mo. Tapos, sabi niya, Mayor, nandito si sabi ko, paalisin mo. Hindi, Mayor, kasi yung isa nandito rin. Ko di, arigluhin mo yan dyan. Mayor, nagharapan na yan sila. May nililigawan pa akong taga-Agusan. Jadi sige ako, bagong kasama ni Erap, hindi ko nakilala. Oh, kilala mo pa itong si Uy, sige pa ako. Sabi ko, mong ayusin mo yan sila dyan. Sabi niya, Mayor, si Hanelet, yung asawa ko, sinaksak na niya yung isang babae. Putang ina. Loko na. Nagsaksaka na. Sinaksak talaga. Yung asawa ko si Hanelet, Bulacan niya yan. Ang may-ari yan ng Valenzuela City Funeral Parlor. Kaya humihirit talaga yung gagang. May-ari ng punerarya. Puta na, saksak. Kaya ako takot dyan, baka pagising mo. Nung uminom ako ng pampatulog, Stilnox. Ang Stilnox, wala kang patay ka talaga eh. Tulog ka. Pagising mo, pinutol na yung open way ako takot. Sabi ko, ibang kwarto tayo. May sarili siyang kwarto. May nanganak kami.